Oh, halaman to. Gatas. Pediasure. Ano yung breast? Big size. Extra big. Misen. Welcome to LuvLiNes. Ito yelo. Tender juicy. Belly. Next na ako. Cooking oil. No need. Rice. Black rice. Ayun. 2 kilograms. 2 kilograms. Nag-iisa na lang siya. Oh, halaman to. Gatas. Pediasure. Malay. Choco drink. Walang oval. Wala, mali ang pinuntahan ko. Wait. Ay, turo ako pala. Naka-on pala camera ko. Ayan, ito na nga. Kukunin ko. 70 pesos. Going home na. Bumili lang ako ng chicken. Saka ng bangus belly. Bili nila ako ng bigas ko kaya. Later na lang. Ito na. Gulay na lang. So, bagoong na. Living sauce. Chopsuey, 49. 58. Oops, 49.50. Chopsuey na lang ah. 24. Pwede na. Pag-beans. Pag-beans. Ay, unahin ko ba to? Mili ng bere po. Bit, isang bag lang. Uy, basa. Basa itong counter. Okay.
bangus belly, hotdog, yun lang, chicken breast. Gulay, cabbage, bagu beans, sili, and pechay. Wala nang comfort, face out na daw, kaya ito na lang binili ko. Tapos humili ako ng Perla, Joy, and ayan, mga pang-instant. Pang-instant. Instant. Ovaltine ng anakis ko. Saka ito. Tapos, Presto. Big size. Extra big. Nisen. Quick Chow. Ano to? Lucky Me. Saka mga ramen. Just in case pag gabi na gustong kumain. And then, black rice. Mura to ngayon. 207 lang. 207 lang yung black rice eh. Teka. So, ito nabili ko sa worth 1,600. Ayan. Kita naman. 172. Ano yung 172? Bangus belly, 172. Tapos yung chicken ba yan? Yata, 6. Yeah. Black rice, 207 yung black rice. Iyon. Mas mura yung pechay nila, tsaka yung sili. Yung sili, 13 pesos lang. Okay, so ayan ang napamili ko. Worth 1,605. And I earned 4 points ang na-earn ko sa 1,605. Tapos, ang naipon kong points ay 352.64. Pwede na itong ipamili. And, binebit ko na lang. Ayun. Anniversary daw nila, so I got an raffle entry for the purchase at Robinson's Supermarket. Alright, so yan ang napamili ko, worth 1,600. Pinadebit ko lang. Wala nang cash eh. Alright, thank you for watching. Sige, this is LuvLiNes. Have a good day. God bless. Sobrang na to sa isang buwan kahit pa paano. At least 1,600. May malalapang na kami. Chas. Ingat-ingat palagi. God bless. Mamimitas na lang ng gulay. Magtatanim talaga ako later. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.